And yes, the Olympic fever is still on. As well, we saw our golden boy Carlos Yulo, who is here at the Signal TV and TV5 compound. He just finished his media conference, and napakasaya na binisita naman tayo ni Kaloy. Of course, kanina pang umaga, I think mga after 10 a.m., you can hear people chanting, Golden Boy! Golden Boy! Oh, that's how you know na nandito na si Carlos Correct! Yulo. Nagtitilian yung mga hallways at nag-eat Bulaga. Yes, oo, dumaan po siya sa Eat Bulaga kanina and tuloy-tuloy pa rin na yung mga events, busy pa rin si Kaloy after his historic campaign in Paris. So Correct. for sure tuloy-tuloy pa rin yan. So after yesterday's parade, before that, sumakay pa ng gondola. Oo, papalitan natin mamaya, papakita natin kung anong itsura po ng kanyang 32 million peso worth na condo unit sa Taguig. Fully furnished na Fully pala. furnished. Yung pinapakita mong picture sa akin pala, as in hihigaan niya na lang yun. Oo! Wow! And I heard doon na nga raw titira itong si Kaloy. So, very deserving naman. And, Bago ng forwarding address niya. oo Taguig. nga. Sosyal, di ba? New address for Carlos Yulo. Pero bago po natin na himayin ang ating mga storya May for surprise today. tayo sa kanila. Ano? Hindi makakarating si Carlos Yulo sa Afternoon Delight. We wish. Baka one Busy of raw these si Pao. days. Ako yung busy, Alright. So, pag-usapan po natin ang ating delight of the day. Ito na po, assorted bread. And kanin at ulam. Pero itong assorted bread ay worth 64 pesos. 64 pesos na yan? Opo. Opo. Ito ang... Itong ulam naman, gulay, pati kanin, Mhm. 65 pesos. 60, tumubo ka pa? Oo. 64. 65. 64. 64. Okay. Okay, bakit? Ito'y 65. Oo. Medyo isang mas mahal Pinag-uusapan yan ng natin isang piso. ito dahil, ito nga, marami pong kumekosyon doon sa sinabi ng NEDA, no? Ang National Economic Development Authority, na yung sukatan, no? yung threshold of food Being poverty. food, oo. So sinasabi nila, if you're spending less than 64 pesos a day for 3 meals, so you divide it into 3, you are food poor. Ayun. Ngayon, maraming kumekosyon, including mga lawmakers, ilang mga grupo na, on what planet are you living on? You think, Sapat per na, meal mo na 20 pesos for a family of 5. So, yung 64, divide mo into 3 yun. So, mga Napamerienda 21 pesos, Saan ka makakahanap ng full meal na kompleto ang kailangan ng katawan mo for 20 plus 21, 22 pesos? My God! Ito na nga itong simpleng kanin lang and vegetables. 65 na. Cool. Ano pa nga Teka Sobra muna. pa nga Papanindigan ko itong binuhat ko. Okay, so pakita po muna natin si Lord na Direct, ito balikan natin pong, yan. Ito muna. Pagkain po na ating Yan, feature for delight of the 64 day. pesos na to. Oo. So dito pa lang, kung ikaw ay worker, Naku. ito na yung 3 meals a day mo. Oo. Yan na nga yung kayang abutin ng 64 pesos mo. And let's face it, hindi naman talaga sapat yan. At ito ay hindi natin binili sa mga mall, pero yung mga karinderya lang dyan na kinakainan ng mga uring manggagawa kagaya ko. Hindi talaga sapat yan, especially if you're working the whole Balik mo na day. lang, direct. Mga manual labor, ganyan. Ay, nako. Hindi talaga enough. Lalo na kung, diba, isang meal pa lang yan Paano na yung lunch mo, yung dinner mo, yung almusal mo. Kung magtitinapay ka naman, oo, mukhang marami, diba? 64 pesos nga ito. Pero hindi ka naman mabubuhay sa tinapay na lang ang 3 meals a day. Pwede naman kung Sinabi gusto sa Bible mo. yan. Sinabi nga sa Bible. Sinabi, mabubuhay ka on bread alone. Pero, Does not live by bread oo. alone. But still, kailangan importante pa rin yung ibang mga kasi pagkain. pure carbo ito. Yes. Walang protina. Pero kung ikaw si Carlos Yulo, kailangan mo niyan. Pero, okay, bago po tayo pumunta rin, ang Department of Trade and Industry, naglabas din ng listahan ng mga food prices. So, kung tutuusin mo, 10 pieces of bread for 2 pesos each would be 20, Instant noodles ay 7 pesos. Okay, instant coffee, 4 pesos and 10 centavos. Okay, ang evaporated milk would be 44. Kung tutuusin mo,
lagpas na ng 75 pesos na yun, 75.10 pesos. Yung grupo naman ng mga farmers, 64 pesos would get you a kilo of rice plus 1 piece of egg. Egg. So, Oo. anin mo yun. Oo, tama ano. Kaya marami talagang umaalma dito sa report na nilabas ng NEDA, ano? And ang 20 pesos per meal, kulang na kulang talaga. But if it's just to fill your hunger, posible naman, pero parang hindi pa rin tama, ano? So, Isipin mo, maybe they should redo this study. some areas, kunyari, merong, sabihin natin yung super grocery chain ng isang sikat na mall, no, na sa 2 letra lang tinatawag. Okay. Shoemart. Okay. Sinabi mo na. Oh, anyway, makikita mo may areas kung saan may high concentration ng mga laborers. Unang nauubos, yung turon nila. Yung famous turon, na napakalaki talaga. Kasi super nakakabusog at sabihin natin, you can skip probably dinner on your way home, dadaan sila ron, yun yung merienda nila at pwede nang hindi mag-dinner. Magkano ang turon? I think nasa 20 plus pesos. 20, okay. Oo. Isipin nyo yung extra rice doon sa isang fast food na may bubuyog, yung ano niya, mascot niya, 25 pesos na yung extra rice. Can you imagine? Extra rice pa lang yun, di ba? Extra rice pa lang yun. And merong mga areas na yung fast food na yun lang ang pinakamababa na mabibilhan mo ng pagkain. Yun. So mapapaisip ka talaga ano na kung bakit ito yung figure na napag-decide na basehan, kumbaga na masasabing hindi ka food poor kung kaya mong mag-spend ng 64 pesos a day. Oo, si Senadora Grace po ay sinabi niya, yung problem ay hindi raw na-update yung prices considering the inflation at yung yardstick ay kailangan i-adjust daw. Ang nagsabi ng on what planet are you living on, si Senadora Nancy Binay ang nagsabi niyan. What planet are you living in? Oo. So, Planet NEDA. yan. Kailangan talagang pag-aralan pa po ito, no? Now that inflation is really affecting everyone, lalo na po sa Pilipinas. Lahat po ng mga gastusin, tumataas na po. Eh, God, isipin mo, as of 2023, sabi ni Secretary Balisacan, ang monthly food lang ito, threshold for a family of 5 is 9,581. My Para God. sa buong buwan na yan for a family of 5. Isang steak meal lang yan sa Ibang restaurant, ano? Pero, ayan, at this time, papaisip ka talaga how you can help others also, ano? Lalo na maraming nahihirapan talaga to get by and have complete 3 meals at that, ano? So, yung sinasabi ng mga lolo, huwag mong sasayangin yung kanin na yan. Nung panahon namin, ang panahon ng digmaan. Ganun. Kaya ito, papabalot ko to direct. yung gulay na rin. Ay, sa'yo na itong gulay. Kailangan mo yan. Alright, now on to a more pleasant note naman. Ito, guess who dropped by our office this morning? Okay? Sino nga ba? Walang iba siya. Kagaya na banggit kanina, ang golden boy na 2-time Olympic gold medalist, Carlos Yulo. Nag-boxing. Yung boxing. Si Paolo Bijones kahapon parang wrestling nga eh. For the details, let's talk to Mobile Journal, Denise Valdez Sancho. Hello, Denise. Hi, Pawi, Sir Lord. Hello. Nandito ako ngayon, no, sa baba ng Signal TV dito sa launchpad sa Mandaluyong, kung saan kanina nga lang, no, natapos ang exclusive na press conference ni Carlos Yulo kasama ang GAP President na si Cynthia Carrion, kasama ang ilang mga piling media dito sa Signal at TV5. Kung babalikan natin, no, kaninang bandang mga 9:00, nagkaroon ng preparasyon para sa big welcome sa ating Golden Boy at mas kumapalang tao, no, mga bandang 10:00 hanggang 10:30. Kasi nagsimulang dumating dito yung banda, may mga pa-majorette pa at 10:30 dumating si Kaloy kasama ang sa kanyang team at Cynthia nga
galing pa sa personal van niya. Punong-puno dito sa paligid, dito mismo ginanap yung entrance niya. Sa likod ko, no, may red carpet pa at dyan nga sinalubong si Kaloy ng mga staff dito sa launch pad sa Mandaluyong. Yung iba, no, prepared, may mga kanya-kanya pa silang bit-bit na tripod para lang makuhaan at masilayan yung atleta. Yung iba, may mga pa-banner pa yan na nakasulat yung message na nais nilang iparating sa ating Golden Boy. At pagkatapos ng saglit na photo opportunities sa ilang media at mga staff dito, meron rin nagpa-autograph kay Kaloy. Yan, pinaunlakan niya lahat ng photo opportunity at lahat ng autograph. At dumiretso na siya, may mga ilang guesting pa siya kanina, tapos din ang guesting niya sa Eat Bulaga at dumiretso na nga siya dito para sa kanyang interview sa media. Okay, Denise, sayang, no? Yung ramen Kuroda, dapat nag-offer lifetime free ramen. Pero napakaswerte talaga ng, of course, ng mga kapatid natin dito sa Signal TV and TV5. May unang pasilip kay Carlos Yulo fresh from Paris. Pero Denise, nagkaroon din ng video conference after si Kaloy. Ano yung mga napag-usapan niya? I think he was asked about Los Angeles 2028. Ano daw yung goal niya para doon? And I think natanong din siya about sa mga kapatid niya. Sasama ba sila sa Los Angeles? When it comes to Los Angeles, so syempre it's gonna be a 4-year preparation. So as much as possible, sasali daw siya sa iba pang mga kompetisyon at it's a different preparation for this. Kaya talagang paghahandaan niya ang Los Angeles 2028. Ayan. Okay, Denise, may kaso naman ako. May napansin ka ba na ilang araw na si Carlos facing the cameras, mingling with the crowds, nagpapapicture, kumakaway. May napapansin ka bang, let's say, some signs of exhaustion sa kanyang face? Or talagang ano pa rin siya, may up pa rin yung energy niya? Very, very up ang energy ni Kaloy. Kanina nung bumungad siya dito, kasama ako sa mga nag-aabang sa mga team abangers dito kay Kaloy. Talagang the whole time, nakangiti si Kaloy, even up to Eat Bulaga kanina, napanood namin yan habang nag-aabang sa kanya. Hindi niya maiwasan talaga na mapangiti. Kasi kanina rin, natanong siya dito sa interview, kamusta yung pagsalubong sa kanya ng mga Pinoy? Hindi daw talaga inaasahan to. Napakainit daw ng suportang pinaparamdam sa kanya ng mga Pinoy. Kaya yung ngiti niya, abot langit talaga, Lord Pao. Pwede ba kaming bigyan ng... Ito medyo speculative lang siguro on our end, ano? Yes. Let's say, kung kagabi, anong oras na tapos yung ceremonies? So, I'm sure may dinner pa yon, may socials. Anong oras na tulog si Carlos? Sa bagay, atleta tong mga to no? Pero iba rin minsan ng psychology ng atleta na is probably enjoying na lang the fruits of his labor. Pero, mahalagang tanong, kasama ba yung girlfriend? Ngayon, dito sa Signal, sa Mandaluyong, walang presence ng girlfriend ni Kaloy, wala si Chloe. Ang kasama niya lang talaga ngayon, ang GAP president na si Cynthia Carrion, mula kaninang umaga hanggang ngayong tanghali pahapon. Ito ang kasama magdamag ni Kaloy. Kasama niyang sumagot sa mga interviews with the press for the Lord. Walang malilito, ha? Baka maraming mag-mistake. Pareho ng kulay ng buhok minsan from a certain angle, pero magkaiba, pati yung mga papel nila sa buhay ni Kaloy. Pero may sinabi si Ms. Carrion kanina, no? Na something about, masyado bang powerful yung word na begging, nakailan, yung pag-raise ng funds, my God. Support. Ito ba ay, napag-usapan ba sa press con kanina kung mas mapapadali na lalo, at least from the gymnastics sports associations? Namagit niya, no? Nagtawanan nga kanina yung audience dahil talagang sabi ni Ms. Carrion from her own words, begging. Kasi talagang hirap sa simula, no? Ang mga atleta natin yan, si Carlos, iba talaga yung hirap at pagod niya. At isa daw sa mga hero niya dito na tumulong sa kanya, si MVP. At hanggang ngayon, no? Patuloy pa rin ang suporta sa kanya at sa kanila when it comes to gymnastics, the MVP. At hopefully daw, mas maraming atletang Pilipino in the future, no? From small kids, no? Magsimula sila, start them young,
na makapag-gymnastics at mas lumaki pa ang gymnastics scene dito sa bansa hanggang kung pwede lang Olympics. Ayan. At Denise, kanina natanong din si Carlos kung ano yung balak niya in the future, if he plans on also putting up his own school for gymnastics, ano yung naging sagot niya doon? Parang may nabanggit siya na gusto rin niya mag-coach eventually after mag-retire sa gymnastics. Yes, Pawi, tama yan. No? Nasingit kasi kanina si Heidelin Diaz, nagkaroon ng academy, siya daw ba? Meron in the future. Hindi malabo yan, Pawi, Sir Lord. Pero sa ngayon daw, priority niya muna ang mga kompetisyon. And in the near future, hindi malabo. Magkaroon din tayo ng Carlos Yulo Gymnastics Academy, no? Hopefully. Oo. Ako may malalim akong gustong itanong. Tita Denise, may mga sisters tayo sa likod, no? Na parang inaabangan si Carlos. Tell us, gaano kahirap magpa-selfie with Kaloy? How many people do I have to go through yung security cordon at may diskarte ba? Kanina, nabanggit ko, kanya-kanyang diskarte yung iba, tripod. Pero kasi kung matyaga kang mag-abang, kahit mga bandang 9, 9:30 or 10, abang ka dito sa gilid ng red carpet, napakadaling lapitan para ayain ni Kaloy para sa picture. May isa nga kanina, nakaabang lang ako dito, kumukuha ng clips. May lumapit agad sa kanya. Talagang dinaskartihan na Kaloy, pa-autograph dito sa suot kong damit sa likod. So, madali naman, kasi although medyo crowded, kaya naman nalapitan si Kaloy, very easy. Nalapitan si Kaloy kanina, photos, autograph. Kaya lang, medyo limited na yung access nung dito na tayo sa may studio. Ito yung makikita nyo may itim na kortina dahil nga exclusive yan sa media ng TV5 at 6. Would you know, would you have any idea kung what would be his schedule for the rest of the day? For the schedule, sa pagkakaalam ko, ito na ang huli para sa guestings ni Kaloy, yung media press conference niya dito. Kaya dahil nga kanina pa lang na mga alas 10, 10:30, ay nandito na si Kaloy. Tapos diretso na siya sa Itbulaga. And then dumiretso na rin siya dito. So makakapagpahinga na ang ating golden boy today. At para ma-enjoy naman yung bagong-bagong 32 million peso condominium na fully furnished. At saka marami pa siyang incentives na matatanggap. So, sana maklaim na ni Kaloy Magmerienda this week. doon sa Vikings. Talagang pinanganalo. Oo naman, kahit saan niya gusto kumain, pwede yan. Mahina lang itong raminan sa baba. Dapat inalok na rin. Nag-offer sila dapat. Lifetime. Alright, thank you so much for joining us this afternoon. Once Thank again, you. that was our mobile journalist, Denise Valdez-Sanchez. Thanks, Denise. May marker ako dyan, ha? Baka gusto mo. Marker pa. Oo nga eh. Pwede ba tayo humabol, no? After, mamaya, Sana alas pala 3. sinabi natin kay Denise. Ipa-ano natin? Ipa-wait natin si Kaloy, ano? Alright, from sports, usapang showbiz muna po tayo. Ito po, Janine Gutierrez cannot help but gush over Jericho Rosales after the actor admitted they are dating. That and more stories from our News 5 correspondent, MJ Marfori. Abot na ang ngiti at hindi maitago ni Janine Gutierrez ang kilig nang maka one-on-one tsikahan natin. Hindi niya raw kasi inaasahang mismong co-star sa Lavender Fields sa si Jericho Rosales ang nag-open up na nasa dating stage na sila. Unexpected talaga. Hindi ko inakala na nung ginawa ko yung Lavender Fields na ito pala yung magiging... Aminado si Janine na nanibago siya dahil low-key lang daw siya noon sa mga past relationship. Parang everything kind of just happened, like really unexpected. I guess we get along lang pala and ayun. Wow! Pero, Shocks, nakakahiya. Hindi talaga ako, hindi kasi talaga ako usually nagkakwento ng mga ganito eh. Pero mukhang kunento na ni Eko lahat. So ano pa mga magagalit ka ba? Pero hindi naman daw niya aawardan si Eko sa pagchika sa kanilang budding love life. It's funny. And it's sweet naman na he's so
open, I guess. Are you Kung gaano ka-light ang love life offset, baliktad naman daw dahil game face on silang Econin sa Lavender Fields. Gaganap si Janine bilang si Iris, ang palaban na asawa ni Eco na magpapahirap sa buhay ng karakter ni Jody Santa Maria. Mapapanood na ito this September sa TV5. Naospital ang isa sa independent contractor ng GMA na inaakusahan ng sexual harassment ni Sandro Mulak. Ayon sa kanyang abogado, nagkaroon ng matinding anxiety attack si Richard Cruz isang araw matapos dumalo sa pagdinig. Nagtungo naman sa NBI ang abogado ni Cruz at ng isa pang inaakusahan na si Jojo Nones para maghain ng supplemental counter affidavit. Magiging kasama po ito sa mga ebidensya at alegasyon na ipaprocess at iba-validate ng National Bureau of Investigation na makakatulong sa kanilang investigasyon at para magkaroon sila ng determination kung dapat bang magsampa ng kaso against kina Giorgio Nones at Richard Cruz. Pang-international na ang atake ngayon ni Alden Richards. Isa kasi siya sa co-producer ng upcoming film na Death March. Sabi ni Alden, magsasama raw dito ang mga talent mula sa Pilipinas, US, Europe, Australia at Japan. Bibida naman sa pelikulang British actor na si Scott Adkins na gumanap din sa The Expendables 2 at John Wick Chapter 4. Isinilang na singer-actress na si Angeline Quinto ang kanyang second child sa non-showbiz husband na si Nonrev Dakina. Pinangalanan ng healthy baby girl na Azina Sylvia Dakina. Sa isa pang litrato, binahagi ni Angeline na officially family of 4 na sila. Makikita pa nga ang kanyang panganay na si Silvio na kinikiss ang kanyang little sister. All right, more conversations and stories coming up sa pagbabalik po ng Afternoon Delight. And As the DNC approaches, Democrats are excited about their presidential candidate in a way they weren't just a month ago. A new AP NORC poll found that 2/3 of Democrats say they'd be extremely or very excited if Harris was elected the next president. That's compared to only 4 in 10 who said that about Biden back in March. Voters, both Democrats and Republicans, and particularly independents, were not happy with a repeat of the 2020 election. So poll after poll demonstrated that voters expressed some level of disdain and antipathy towards Biden-Trump 2024 rematch. With that new enthusiasm, some Democrats are also more optimistic about their candidate's chances of winning in November. In early July, before Biden dropped out of the race, Americans were twice as likely to say that Trump was more capable than Biden of winning the election in November. Now, Americans are equally likely to say that Trump and Harris are capable of winning in 2024. The AP NORC poll also showed that Americans give Harris an edge over Trump on traits like honesty, discipline, and commitment to democracy. But Americans also gave Trump a slight advantage on his handling of immigration and the economy. Those are two issues that could be important in November. I would say on the flip side, not all is lost for Donald Trump. Again, we are very early on in this fight. You know, this is, if you follow boxing, you know, we're not even in the 3rd or 4th round here. It's still a very competitive race. Americans are equally likely to see Trump and Harris as a strong leader and someone who is capable of handling a crisis, according to the new poll. But there are also warning signs for Harris in the poll. Only about 6 in 10 Democrats trust her to do a better job than Trump handling the war in Gaza, for example, which was lower than other issues in the poll. The question is whether or not she can sustain this momentum, sustain this level of enthusiasm and excitement, and get her to become the first African-American female president of the United States.
Alright, nagbabalik po ang Afternoon Delight dito po sa One News. Ako po si Lord de Vera, kasama po si Binibining Pauline Perzosa. Yung napanood natin kanina before the break ay yung CNN report tungkol sa current US presidential surveys and how the candidates are gaining ground. Well, at least one of them. There you go. But for now, let's check out some more stories here on One News. Smartmatic founder Roger Piñate and a former vice president of the firm have surrendered to U.S. authorities. A federal grand jury earlier indicted them over an alleged bribery and money laundering scheme related to the 2026 elections in the Philippines. Charged along with them was former COMELEC chairman Andres Bautista. The World Health Organization has declared Mpox, formerly called monkeypox, as a global health emergency. This comes following outbreaks in the Democratic Republic of Congo and neighboring African countries. The Philippines Health Department, for its part, said they are on alert due to the outbreak. In Japan, Prime Minister Fumio Kishida said he would step down next month. This following public dissatisfaction over political scandals and rising living costs in the country. Over in Thailand, Prime Minister Srettha Thavisin was dismissed over an ethics violation after he appointed a minister who was once jailed. The Philippine Charity Sweepstakes Office has agreed to shoulder professional fees of doctors. That's for those covered by the Medical Assistance for Indigent Patients program. House Speaker Martin Romualdez said he met with relevant officials to discuss the matter. And the southbound lane of the EDSA Kamuning flyover in Quezon City is now open to the public. The DPWH has completed the rehabilitation and retrofitting of the flyover. There's one person who stood out in the crowd during the Heroes Parade for Filipino Olympians yesterday, and that's none other than double Olympic gold medalist Carlos Yulo's father. Their heartwarming interaction in this report. Kabi-kabila ang kinakawayan ng mga Pinoy Olympian sa kanilang Heroes Welcome Parade na nagsimula sa Aliw Theater sa Pasay, Miyerkules ng hapon. Pinangunahan sila ni double gold medalist Carlos Yulo. Nasa Rojas Boulevard na sila nang makaagaw pansin ang banner na ito na may nakasulat na Kaloy, andito papa mo. Makikita rin si Mark Andrew Yulo na todo ang ngiti at kaway sa float na sinasakyan ng anak. Kinawayan at sinaluduhan naman siya ni Kaloy. Matapos ang parada, nag-share si Kaloy ng screenshot ng kanyang ama na nakaabang habang dumaraan ang float ng Olympians. Masaya raw siyang makita ang ama at nagsorry siya dahil hindi na masyadong nakakaway sa dami ng mga nagpa-autograph. Ang sabi ni Kaloy, kita-kits daw soon. Nagtapos ang Heroes Parade sa Rizal Memorial Sports Complex sa Maynila. Inabangan ang mga Olympian ng daang-daang taga-suporta na karamihan ay estudyante at mga guro. Pinakamalakas ang hiyawan nang ipakilala na si Carlos Yulo. Sana sa mga pumalakpak ang dati niyang guro at coach na si Teacher Ezra, na isa sa mga nakadiskubre ng talento sa gymnastics ng batang Kaloy. Sobrang nervyos. Pero pinatunayan naman niya na kayang-kaya niya. Kaya sabi ni Gymnastics Association President Cynthia Carion, mahalaga talaga ang walang patid at dekalidad na suporta sa mga atleta para magwagi sa Olympics. It's amazing what we went through. It's 16 years in the making. It started all the time when he was a young kid. 16, so you do not make an athlete overnight. May payo pa siya kay Kaloy. I always tell him, Carlos, you just concentrate in your training and I will take care of all your problems. Sa kamera, napa-A pa ni Yulo sina House Speaker Martin Romualdez at ibang leader ng kamera matapos silang tumanggap ng parangal at insentibo. Maraming salamat po sa lahat po. God bless us all po. Ang panalo po namin ay panalo po nating lahat. Para sa 1PH, Ian Suyu, News 5. Yan, so nakita nga natin yung papa ni Kaloy ay proud na proud sa kanyang anak. Nagpa-print pa siya ng sign. Diba? Na Dito papa mo. Oo. Sana may sign din si Kaloy Oo. na tinatanong din si Kita-kita. papa.
Oo. Pero itong area na to bandang, of course, they are residents of Malate kasi tama, no? Tama. So, eto sang area. At Ayun. talagang no, pansin mo, may bumuhat talaga kay Tatay Mark. Nakasakay siya sa balikat no, ng Aha. isa pang tao para lang makita siya ng kanyang anak na si Kaloy. Sa mga coverage mo ba ng mga ganitong mga parades, Pao? Is it normal for athletes to bring in their family members along sa float, let's say? Actually, hindi. Yung float naman kasi, para sa athletes lang naman talaga yan naka-designate. But I think the touching part here is his father really came out to see Yes. Kaloy. Kasi hindi pa sila nakikita since nakauwi Correct. si Carlos from Paris. And the dad waited like everybody else. Like everyone Kasi kung else. tutuusin mo, pwede mo bigyan ng special privilege si daddy, Totoo. kasama sa Villamor, at tumao muna doon sa kondo. So, pero naglabas naman ng statement si Kaloy sa kanyang social media. Sabi niya, nakita naman daw niya yung kanyang papa. Yes. As we can see here, sana ma-full screen natin para mabasa natin yung text. Ito, maraming salamat pa. Masaya ako nakita kita at nakasuporta siya. Pasensya na, hindi pala ako masyado nakakaway. Ang daming nagpa-autograph. Kita-kits soon. Oo. Pero from side naman ng father, parang siya na, di ba sinabi natin na dalawang klaseng taong nasa parade. Those in the parade and those watching the parade. Okay. Pero proud father, parang pareho rin eh. Di ba? Yes. Parang isa lang that's my son they're cheering for. Galing. Two-time Olympic gold medalist at that. Wala. Itong si Carlos Yulo. Para sa iyo, Tay, beach house. Anong buffet ang gusto mo? Oo. At may bago pa yata sasakyan, tama? Oo, kakalabas lang Wow! today. Napakagandang sasakyan para kay Carlos Yulo. Kulang na lang free gas for life Talaga? din. Parinig. Baka naman. Kaloy, parinig. Tayo na nagparinig para sa Kaloy. kanya, Oo. Alright. But for now, we're gonna be taking a quick break. You're still watching Afternoon Delight here on One News. Keep it here.
August 15th, 1945, what's known as VJ Day. The United States and its allies mark the effective end of World War II after 6 years of fighting. They celebrate the defeat of the Axis powers a day after Japan agrees to an unconditional surrender. 1969. In upstate New York, the counterculture comes together for Woodstock, the largest rock concert of the 60s. What we have in mind is breakfast in bed for 400,000. Among the acts at the festival, which ended more than 3 days later, Jimi Hendrix, Janis Joplin, The Who, The Grateful Dead, and Crosby, Stills, Nash & Young. 1769. Napoleon Bonaparte, the French general and ruler whose wars reshaped the map of Europe, is born on the island of Corsica. 1947. In Asia, India gains its independence a day after neighboring Pakistan is established, concluding British colonial rule over the entire Indian subcontinent. 1998. In Northern Ireland, the deadliest terror attack in decades of sectarian violence takes place in the town of Omagh. That's where a car bomb planted by an IRA splinter group kills 29 people and wounds hundreds of others. 1914. In Central America, the Panama Canal opens to shipping traffic, connecting the Atlantic and Pacific Oceans. And 1939. The Wizard of Oz, the movie musical fantasy starring Judy Garland that remains a pop culture classic, premieres in Hollywood. Today in History, August 15th. Camille Bohannon, The Associated Press. And we're back. You're still watching Afternoon Delight here on One News. Ako po si Pauline Verzosa. At ako naman po si Lord De Vera. Alright, aside from sports, well, the Philippines might just win a gold medal in sleep deprivation. Kasi naman, a recent study shows that Filipinos are the most sleep-deprived in Southeast Asia. Our Artubise with that story. Puyat ka na naman ba? You're not alone. Dahil sa isang survey, lumalabas na marami kang karamay na Pinoy. Alas 7 na ng gabi madalas makauwi ang nurse na si Yvonne Soliano. Galing siya sa 16-hour shift sa isang ospital sa Quezon City. Pero hindi pa tapos ang kanyang araw. Pagdating ng bahay, maglilinis, magpapakain ng pusa, at mag-aaral pa si Yvonne. Hating gabi na siya makakatulog at muling gigising ng alas 6 ng umaga kinabukasan para mag-asikaso at pumasok ulit. Maswerte na raw siya dahil madalas 4 hanggang 5 oras lang daw ang tulog niya. Kaya kung may Olympic game daw sa puyatan, malamang gold medalist siya. Kapag kulang ka sa tulog, kulang ka din sa energy. Yun na yung naging cycle ng buhay ko, yung pagod. Naging normal na sa buhay ko yung lagi akong puyat. Feeling ko talaga, eventually, tatagos na ako sa pader. Ginagawa man niya minsang biro ang pagiging puyat, marami raw epekto ito sa kanyang katawan. Minsan nagiging makakalimutin na ako. Feeling ko naging malamya yung katawan ko, namayat ako. Hindi nag-iisa si Yvonne. Sa pag-aaral ng Consumer Research and Data Analytics Company na Milio Insight, ang mga Pilipino raw ang pinakapuyat na may less than 7 hours of sleep lang, kumpara sa ating mga karatig na bansa sa Southeast Asia. Sa buong mundo, top 4 pa nga tayo. Hindi po yan flex mga kapatid. Ayon kay Dr. Dex Makalintal, importanteng magkaroon ng 7 to 8 hours of sleep gabi-gabi. Pero kung hindi raw ito ma-achieve at talagang palagi kang kulang sa tulog, dapat daw ay bumawi na lang sa ibang paraan. Dapat ayos din yung other factors ng ating lifestyle. So yung pagkain ninyo dapat, yung inyong paggalaw dapat tama pa rin. Iwasan din yung mga pag-iinom ng alcohol at saka yung pag-yosi at saka yung pag-inom ng mga caffeinated drinks and pagkain ng mga caffeinated foods around 3 to 4 hours before you go to sleep. Marami tayong ganap sa life, pero ang paalala ng mga eksperto, matulog ng sapat para humaba pa ang ating mga buhay. Mobile journalist R.R. Tubisi po, hatid ang mukha ng balita. Totoo ba yun? Ano sinasabi mo dyan? Sleep deprived ako. Sleep deprived ka rin ba? Ilang oras ng tulog mo? Alam. Pero alas mag-aalas stress na. Oras Kaya na po. oras na para sa I saw the signs. Ito pa, ang theme natin today ay parang ulam natin.
Sari-saring Chop signs. suey. Iba-iba. Oo. Alright. Iba-iba, chop suey. Sige, Tita Pao. Ito, ako yung mga kumuha ng mga pictures na ito. Naks, okay. First photograph ay... Mas malamig pa sa jowa mo. Ice for sale. Booyah! Boosh! Ika nga. Bugs. Ang dami pag sinabi. Nung bibili ka na nga lang ng yelo, may paano pa. Ano ba dapat? Sa taas yung ice for sale muna. Ice for sale. O, tama. Dapat mas nauna pa yung ice for sale. Teka muna, malamig pa sa jowa mo. Okay. Baka dapat sa ex mo, di ba? Tama. Oo nga Or naman. papunta na sa ex yan kasi malamig Baka. na eh. Oo. Baka bangkay na si jowa. Next. Oh. Ito ay si Mr. Apelido, GK, ang pangalan niya. Ano? Ano kayong GK? Ito yung po yung apelido niya. Kayo na Chichi. po ang Chichi. Chichi. Kaya mo bahala pong mag-pronounce. Chewy. Yan. Oo. Next. Ito, tingnan natin. Okay sana to kung wala nakaharang eh. Yan, thank you. Why have ABS when you can have kebabs? Oh, tama naman. Why have abs when you can have kebabs? Yan. Oo, ako Yan. favorite ko ang kebab. Talaga, anong klaseng kebab? Chicken? Beef kebab. Beef, tama. Oo. Beef kebab na maraming Hindi na onion. kailangan ng abs, kebabs. Okay. Mabuhay ka. Alright. Next. Parang yan lang yung Ayun lang science yata natin muna. today. Oh, Tinitipid let's ng finish ating with that. producer. Kebabs. Baka naman, Correct. pwedeng kebab ang afternoon, ang delight of the day natin. Alam na, kasi nagparinig tayo ng, ano nga ba yun? Tuna and Tuna and apple. apples na Ang bilis eh, kinakain. tuna and apples it is. Oo nga eh. Yung kebab, wala. Ikaw na lang daw mag-sponsor ng pakebab. Lord De Vera has left the conversation. Alright. Well, if you've seen the signs, please do send it to us at afternoondelighton@gmail.com para ma-feature po namin yan dito sa Afternoon Delight. But for this Thursday, that will do it for us. Thank you so much for joining us this August 15. Ako po si Pauline Verzosa. And we will be here again tomorrow, 2 p.m. Ako po si Lord De Vera. Have a delightful afternoon. Tulog na.